pinipigilan ko yung iyak ko kasi ayoko makita niya dahil manghihina rin siya pag nakita niya akong umiiyak. Yun na yung time na inimpake ko na yung mga gamit niya. Okay, so hello guys, and this time, sa video na to, hindi ito yung usual na upload natin dito sa YouTube channel natin. This video will be more on my personal experience and also my family. So kung mapapansin nyo guys, hindi ako gaano nakakapag-upload ng video or hindi na talaga ako nakapag-upload since last month. It's because my family and I were tested positive sa COVID-19. Minsan talaga nalilito tayo if yung nararanasan na nating flu is common lang ba? Kadaan din kami sa ganyang experience na parang nalilito kami kung common lang ba to or ito na ba siya? Yung parang ganon. Paano nga ba to nagsimula? Ang una na lang na nagkaroon ng symptoms is yung aking father-in-law and then si mommy and then ako. Sunday ako nagkaroon and then yung husband ko nung Monday. And then si Kuya Lon, si Ate Presi, tsaka si Demi is hindi sila nagkaroon ng symptoms. So, isang araw lang ako nagkaroon ng lagnat and then nung pang third day ko napansin ko na nawalan ako ng panlasa and nawalan din ako ng pangamoy. Ayan. And then si Daddy, napansin ko is, since siya yung unang-unang nagkaroon ng symptoms, hindi namin siya nakitaan ng improvement. Nagkaroon pa siya ng diarrhea and nawalan ng ganang kumain. So that's the time na parang naudyukan ako. Naudyukan talaga, no? Na kailangan na namin magpa-test. So, yung test na yon is hindi namin ina-expect na, alam niyo, parang for the peace of mind lang, ayan. Para magkaroon lang kami ng peace of mind in case na negative, hindi kami nanguhula, 'di ba? Nagkakaroon kasi ng confusion diyan baka common lang yan kasi since uso naman parang ganyan na dahil sa pabago-bagong panahon, gabi kami pumunta sa hospital for our antigen test. Yung antigen test kasi guys is yan, kinukuha rin siya sa ilong. After 15 minutes is malalaman mo na kung ano yung result. Ako muna yung nagpa-test. Ako yung unang sumalang doon sa sa triad. So sa swab test experience doon sa gaganon sa ilong, hindi naman siya masakit. Nakakiliti siya. Sa mga natatakot magpa-test dyan, hindi natin dapat katakutan yon. So, ayun, nakikipagkwentuhan sa akin yung nurse. Shinare ko lang sa kanya yung mga experience ko na symptoms, ganon. Bigla na lang sabi ng nurse, ay ma'am, positive po kayo. So, isa pang naisip ko is yung isolation. Dadalhin ba kami kung saan? Di ba yung mga ganong mindset ba? So, nag-alala ako ng ganon. Tinanong ko agad sa nurse, anong pwedeng mangyari sa amin? So, kung hindi naman daw kami malala, is pwede daw kami mag-home quarantine. And tinawag ko na sila. Ang next na nagpa-test is yung husband ko, and then si mommy, and then si daddy. Pero at that time, unfortunately, si daddy is mababa na yung oxygen level niya. Kaya nag-oxygen siya sa emergency room habang kinoconsult kami, binibigyan kami ng reseta. Resetahan kami ng mga ilang gamot. So ito i-share ko na rin sa inyo kung ano yung mga nireseta sa amin. Madaling araw na kami nakauwi kasi medyo matagal. Hindi ko alam kung bakit ang tagal-tagal. Kinabukasan, kinontak na kami ng RHU for contact tracing. So yung mga naka-close contact namin during yung nag-church pa kami is kasama sila sa contact tracing and nag-quarantine sila for 14 days. We've decided na ipa-admit na yung father-in-law ko, si daddy. Kasi iba na nga talaga yung hitsura niya, kailangan na rin niya magpa-confine. And senior citizen, merong diabetes. Sabi rin is, wag na nating hintayin pa na maging malala bago mo dalhin sa hospital. So, buti na lang nung time na yun is merong bakanting hospital doon sa Pampanga, sa Makabali. So, doon si daddy na-admit. Sinundo sila dito ng ambulance. Naging okay naman yung lagay ni daddy doon, naging stable siya. And ang finding sa kanya is mild pneumonia lang. One day lang yung lagnat ko, meron lang ako nararamdaman na sakit ng ulo and yung body ache, sobrang sakit ng balakang ko. Ayan, yung balakang ko talaga, hindi ko maintindihan ang feeling. Wala akong posisyon na komportable. Pero ang good thing naman sa akin is hindi naman talaga naging severe dahil nga hindi bumalik yung lagnat ko. Yung ubo is parang may makate lang and sobrang tuyong-tuyo yung feeling ng throat ko.
So, unfortunately, dito nga lang sa amin, sa mga naiwan, is yung asawa ko naman ay nakakaramdam ng mga symptoms, mga serious symptoms ng COVID-19. So, kasama na dyan yung, yun nga, diarrhea, on and off yung lagnat niya, nawalan siya ng ganang kumain. Nung time na yun, we've decided na bumili ng oxygen para dito na lang sana siya sa bahay magpagaling at baka makuha pa namin sa home remedy, di ba? Mga home treatment lang, ganyan, na hindi siya ma-hospital. So, unfortunately, hindi umepek yung mga home remedy, like yung mga salabat, yan, suob, yung oxygen sa bahay, hindi yun umepek sa kanya dahil yung lagnat niya is hindi talaga bumababa ng 39. Mawawala, pero babalik din, ganon. And nawalan siya talaga ng ganang kumain. Ang kinakain na lang niya sa isang araw ay kalahating saging na lang and puro na lang siya inom ng tubig tapos idudumi lang din niya. So nakita ko talaga yung patatamlay ng kanyang katawan nung time na yon. Tapos tumawag sa amin si Pastor Emerson and si Ninang Juvie. Kinumusta si JD, yung asawa ko. They encourage us na magpa-admit na rin si JD para maagapan yung mga pwede pang mangyari, diba? Kasi confirm na COVID-19 and hindi biro itong sakit na ito. And then, yun nga, nung nakikita ko na rin talaga na nangihina na siya, we've decided na maghanap na rin ng hospital. Walang bakante. Pero with the help of his friend, yung kaibigan ng asawa ko, nakahanap ng bakanteng hospital sa Kabanatuan. Wala ka na talagang makakapitan kundi si Lord na lang. Yun na nga, buti na lang may hospital na bakante. Nag-iisa. Sabi nung ambulance, nung RHU sa amin is, tatawagan kami ng hospital for orientation. Ano yung orientation na yun? Tinanggap ko yung call from the hospital and sinabi nila, in-orient naman nila ako na ang gagastusin sa isang araw ay 30,000 to 50,000 a day. Yun daw ang gagastusin. Expected ko na daw dapat na mangyari yon since wala nang bakante kahit public hospital, wala. So, yun na lang talaga yung choice namin, yung private hospital na yun. So, umuo na lang ako. Mas importante yung buhay kaysa yung pera. Okay, sige. Opo, okay lang po. And then, ayun na. Nung time na na-confirm na parating na yung ambulance, pinipigilan ko yung iyak ko kasi ayoko makita niya. Dahil manghihina rin siya pag nakita niya akong umiiyak. Yun na yung time na inimpake ko na yung mga gamit niya. After 2 hours yata yun dahil nga hinihintay pa yung bakanteng ambulansya. Tapos pinagre-ready pa yung nurse na mga kasama niya. I'm thankful kasi may kasama naman si Jade, si Ate Presi. Ayan, thank you so much. So, nung nandun na siya sa hospital, ang findings kay JD is meron siyang severe pneumonia. Grabe, no? Kasi during the previous days pa kasi, okay na okay siya. Dumating lang sa punto na after one day, nagkaroon na lang siya ng severe symptoms. So, ganun pala talaga kabilis yung pagkilos ng COVID-19 sa baga, no? Na talagang kaya niyang gawing severe in one day, 1 to 2 days yung kondisyon ng baga mo. Kinikwento niya sa akin na maraming tinuturok sa tiyan niya, na mga medication, tapos pinagpirma siya dun sa gamot ng COVID. And nagkakahalaga siya ng 28,000 plus, isang dose, 28,000 plus. And 2 doses ang kailangan niyang i-take sa true IV. Umokay na lang din ako kasi yun lang talaga makapagpagaling sa kanya. May mga side effects din kasi yung gamot na yun. Tulad ng magkakaroon daw siya ng konting sinat, tapos magkakaroon ng risk of heart attack. Kaya talagang bantay na bantay yung mga nurse sa kanya nung time na yun. And hindi niya kinaya yung normal na oxygen. Pinag-high flow siya. Oxygen level niya is hindi umaabot sa normal na oxygen lang. So, pinag-high flow talaga siya. Like, 100% concentrated yung oxygen na pumapasok sa kanya. I think nasa 40 liters per minute yung flow. Yun yung maximum. And sabi kong hindi pa daw makukuha sa ganon is tutubuan daw siya. So, sinabihan ko talaga siya na huwag kang papayag na matubuan ka kasi mahirap yun. So, ang mga naranasan ng asawa ko doon sa hospital is na homesick siya. Kasi sa COVID-19 kasi na sakit, ang pinakakalaban mo talaga dyan is yung emotion mo.
Kasi ito yung sakit na hindi mo pwedeng bisitahin yung pasyente. Ito yung sakit na talagang magiging lonely ka. Sobrang daming pwedeng pumasok sa isipan mo. Napaparanoid siya pag yung oxygen niya is humihina kasi nga nauubusan ng supply yung tangke. So, ayun, hindi siya nakakatulog ng maayos. Yung pag-CR is kailangan nasa tabi na lang niya, ganun. So, I'm really sad kasi nung mga time na yun is hindi kami magkasama. Nakakalungkot naman talaga kasi kung iisipin mo, hiwa-hiwalay kami. Yung mga in-laws ko nasa Pampanga, yung asawa ko nasa Cabanatuan, tas ako nandito sa amin. Papasaya rin talaga sa akin yung anak ko. Cheer up niya ako, nakikita niya ako umiiyak. Don't cry, mama. Ganyan. Hindi ko talaga maisip kung paano ko sila mabibigyan ng tulong din dun sa Cabanatuan since wala silang supply ng food, 'di ba? And thankfully, nandun yung aming ninong at ninang, Pastor Dan Gonzales, tsaka si Ma'am Glo, tsaka yung church nila na nagbibigay tulong sa kanila doon. Binibigyan sila ng pagkain. Ayan, yung mga kailangan nilang ipabili. Ayun, thank you so much po talaga. Tumagal siya doon ng 18 days. And yung 18 days na yun is talagang ini-stabilize yung kanyang oxygen level. Kasi yun talaga yung kalaban niya. Until now, na nandito siya sa bahay. Nung mga time na kami nang dito ni Demi, talaga nagpe-pray kami. And nagpapasalamat din ako sa mga kapatiran nagpe-pray para sa amin, sa mga kapatiran din na nagdadala ng pagkain dito, no? Kasi nga, hindi kami pwedeng mamili sa labas. Ayan, may mga papadala ng mga prutas, ng mga groceries na kakailanganin namin for our quarantine. Ayun, mga ulam. Thank you so much. Sa tulong ng mga prayers and naging okay naman yung kanyang pakiramdam, nag-improve siya. And after 18 days, nakalabas din siya ng hospital. Una pa lang lumabas yung father-in-law ko, nakauwi sila dito. Nagtagal sila sa hospital ng 10 days, 9 to 10 days. And ayun, si daddy, nung nakauwi dito, hindi na niya kinailangan ng oxygen. So, yun pala talaga ang kagandahan na nakabakuna. Ayan, nakabakuna kasi si daddy ng anti-pneumonia. Tapos nakabakuna rin siya ng anti-COVID. If I'm not mistaken, Sinovac yun sa kanya. So, unfortunately, yung asawa ko hindi siya bakunado kaya naging severe yung kanyang case. Regarding sa bill, sa asawa ko, umabot yung sa kanya ng almost 900,000. Nagpapasalamat ako dahil yung provision ni Lord is nandyan. Provide naman lahat ng mga pangangailangan. Tapos may mga tumulong pa. Ayan. Thank you dun sa mga relatives ko na nag-fundraising. Ayan, sa pinsan ko, sa kila mama. Ayan, na nag-initiate ng fundraising. Sa ate ko din, sa mga workmates ng ate ko, no, though hindi namin talaga sila personally kilala, nag-send talaga sila ng tulong for us. Ayan. And also, sa mga kapatiran din namin na tumulong financially, thank you. And thank you so much din sa ilan natin mga sponsors, no, na tumulong sa atin. Sa PDAX, thank you so much. Ayan. And sa We Made, kamsamida. Korean kasi sila. Pakabuti ni Lord sa buhay namin. Hindi niya hinayaan na mahirapan pa yung asawa ko. Naagapan pa rin. Kahit naging severe na is naagapan pa rin maging critical, guys. Kasi kung titingnan namin ngayon sa Facebook group ng mga COVID-19 patients is nagkakaubusan na nung gamot na tigta 28,000. Talagang laking pasasalamat ko dahil yung asawa ko is nakahabol pa doon doon sa supply ng gamot na yon. Kasi nung pauwi na sila, ang kwento sa kanila nung nurse is wala na daw talaga yung gamot na yon. At ang karamihan daw na pasyente doon sa hospital na yun, mga buntis na may COVID-19. So, ang ginagawa na lang daw sa kanila since wala na yung gamot na yun is dinadialysis na lang sila. Napakahirap, nakakalungkot dahil ngayon nag-shoot up yung case ng COVID ng around 19,000 na, which is the all-time high as of now. Right now, yung asawa ko is nagpapagaling na din dito sa bahay. Yun nga yung sabi ko sa kanya, kahit nangyari itong mga pangyayari na to, blessing pa rin kasi though malaki ngayon na gastos, so pera lang yan, kikitain naman yan ulit, 'di ba? Punong-puno ng realizations, punong-puno ng lesson na kailangan namin na i-cherish ang bawat isa, yung mga
happy memories na hindi namin dapat ito palagpasin. Ayan, we need to have more time with our family. And talagang ito yung panahon na you are not in control na eh. Si Lord na talaga may control. At kailangan ibigay na lang natin sa Kanya, i-surrender na lang natin sa Kanya kung ano yung will niya na mangyari sa buhay natin. So dito na talaga tinetest yung faith natin, kung ano yung magiging attitude natin sa kabila ng mga negative na pangyayari. So, ito na po yung husband ko, guys. As of now, nagpapagaling pa rin siya. Yung oxygen level niya is ini-stabilize na lang namin. Kung i-compare before, mas nag-improve na yung kanyang pakiramdam dahil pinayagan na siya ng doctor niya na makauwi. So, kumusta na? Anong pakiramdam mo? Feeling better naman. Compared dun sa nasa hospital ako, talagang iba. Dun sa hospital, konting kilos ko lang talaga, hingal na ako eh. Yung tipong magbabago lang ako ng position, nawalan na ako ng hangin. So ngayon, nakakatayo na ako. Kaya lang, pag nagasalita ako ganito, hinihingal na. Ayun, parang ganito. Hindi pa po siya talaga fully recovered as of now. Unti-unti nang nagiging back to normal yung kondisyon ng family namin. Though, kailangan pa rin talaga ng treatment. I hope marami kayong napulot din na lesson dito sa video na ginawa ko. Kasi as a home-based worker, mag-ingat talaga rin tayo. Kahit nasa bahay lang tayo, feeling natin nasa bahay ka lang, okay ka lang na hindi ka mahawa ng COVID. No. Ang importante pa rin is mag-ingat, maging bakunado. Kahit work from home ka, importante pa rin na mag-file ka ng PhilHealth, ng insurance, health insurance, dahil magiging malaking tulong ito in case man na mangyari sa'yo itong mga ganitong pangyayari. So, hindi naman sa iniisip natin na mangyayari, pero mas maganda ng ready, diba? So, ayun guys. And yun lang din yung mga advice ko as, online job YouTuber tayo, 'di ba? So importante pa rin talaga na magkaroon tayo ng mga voluntary na PhilHealth membership, ayan, pati sa mga insurances and SSS, ayan. If you have any questions, so please feel to comment down below regarding sa mga symptoms and everything, kung ano yung mga pagkakaiba. If you want to dig down further sa mga feeling na mga naranasan tungkol sa COVID-19, you can comment down below and baka sagutin na natin siya sa ating second channel, which is Ninang Jaisel. Okay, mag-ingat po tayo. Let's wash our hands. Always wear your face mask and face shield when going out. Ayan, and itrato mo lahat ng tao na asymptomatic kasi hindi mo talaga alam. You never know. Hindi natin nakikita yung kalaban natin. So, mas maganda maging maingat tayo, okay? So, ayun. Goodbye, everyone. God bless.